Hi guys! Kumusta kayong lahat? Welcome back to our channel. And for today's video, ipapakita po namin sa inyo kung paano kami mag-grocery or paano yung grocery dito sa Canada. So, pupunta tayo ngayon ng superstore. Isasama namin kayo kasi ipapakita namin yung mga iba't ibang ganap at iba't ibang pwede nyo makita at magawa habang nag-grocery kayo. Right? True. Right? Okay, everyone. So right now we are already at Superstore sa Metrotown. So kung hindi niyo alam, ang pag-grocery dito may mga cards pero libre siya, pero kailangan yung lagyan ng piso. So ngayon kumukuha na si Kat ng coin, tapos maglalagay siya ng $1 dun sa cart. Ayan siya. Ayan, naka-lock yung cart ngayon. And then may ano dito mo lalagay yung dollar. Tapos mamaya pag isusoli mo na yung cart, ibabalik din sa'yo yung dollar. So libre nga siya. They just want to tie it up. Kasi may mga iba na nagkakalakal sa labas or mga homeless, dinadala nila to sa labas tapos nagkakalat ng mga ganito. Kami guys, meron kaming ganito. So hindi siya dollar, parang binigay lang sa amin to nung ewan ko kung sino. Yeah. Shape lang siya ng dollar, tapos lalagay mo siya dito. And then No. So, and then you're gonna push it in. And then matatanggal yung kabilang side. So nililinis lang ni Kat kasi nga pa rin ngayon, may COVID and yan. Hindi naman kami maraming grocery na bibilin, pero yung namin, yung yung mga bags namin nasa car, kaya ito na lang muna for right now. Ayan na si Kat. Ito yung superstore. Konektado siya sa mall. And this is the closest superstore to us, kaya nandito kami. I got a papaya. Oh, I return this one because it's a bit soft. Okay, I got this one instead. This one's good. Gotta find cat. Kale is only $1.49, so I'm gonna get one. Spinach is only 99 cents, so I'm gonna get one of these too. Found cat. She's right here. This is on sale. what's this one? Kale. For the, For the snails. looks not real, no? It looks Yeah. plastic. This one, gusto mo ng tinola? Okay. And then I just got papaya for eating. Okay. And then, so, yun lang muna. Tinola lang for this weekend. Yeah. Okay. Let's get, talong so we can torta. Kunento mo ba sa kanila na here sa Superstore you can find almost everything? No, not yet. Yeah, So, almost everything yeah. meron dito. Dito, ay, tingin tayo pala ng dito. So, dito, parang kitchenware. Lahat na, parang, bale, ito yung, we need yung pang paint ng Barbecue. barbecue, yeah. So, dito, parang ito na yung department store. Ganun ba? Yeah, but sa department store kasi, di ba, bababa pa kasi may supermarket and all. Pero Dito, ito, all in it has one na. everything. Yeah.
So, kitchenware, may clothes din, may pangligo, may furniture, may electronics. Lahat na nandito. Nahanap ko lang yung ano, yung wala. No? Okay, tingin tayo. Sige. Okay, well, they have mostly everything. Wala lang sila yung hinahanap ko. But, I don't really... Oh, nandito pala. So, they have everything. Ayoko lang kasing nagtatagal masyado. But, anyways, next on our list is meats. Ay, actually, may chicken pa ata tayo sa bahay. Siguro check. Siguro bibili na lang kami ng onting chicken. And then, kuha kami ng talong. Ito yung area nila for seasonal stuff. So, yeah. Ito, dito, like, toys and everything. And then, baby stuff after that. Ito yung mga damit nila. Actually, magandang brand yung Joe Fresh. At saka, medyo may kamahalan siya. But, not too bad. Look, oh my God. Cute. Huh. So, kumuha din ako ng garlic. Ay, wala palang onions. May half pa dun ah. Garlic, ginger, sayote. May sayote din dito, guys. Tapos, may watermelon kami. Yung hati na kasi hindi namin mauubos kung isang buo. Tapos, ito, dalawa nandito kasi i-check pa namin yung price nito. Kung alin yung mas mura, yun yung bibili namin. I'm just gonna go get one onion. You can buy onion by bulk or just by piece. We only buy piece kasi dalawa lang naman kami ni Kat and di mauubos ang onion. Kaya, yeah, just buy a small one. I think this is fine. Oh. This is fine. Maganda dito sa Superstore, guys, lalo na pag may PC points kayo kasi yung mga points pwede nyong ipunin tapos gamitin towards your groceries. And kung may pamilya kayo, mas marami kayong points. So, nandito naman tayo sa meat section and the deli. We're in between. We're just gonna look for chicken breasts kasi I think we still have meat, but if not, chicken breast will be fine. Kailangan din naman natin for tinola yun. Yeah. So, we're just gonna get one. Ayan, mga meats. Nagmahal lang meats ngayon, guys. Kaya, ay ito, $12 lang ang ito. Yung pinakamura lang yung binibili namin kasi may dalawa lang naman. $12 din to. Ito, 16. Alright. I guess. Ito na lang kaya. 70. 737. Yeah, this is fine. You want chicken legs? Sure. Drumsticks? Okay. I really just This one is 737. I just want this about you. So, Oh, okay. Nagmahal na talaga yung mga meats. Ayan o. Ay, ito hindi pa naman. Pero most of them. Let's go. I'd like to get Coke. Ay, yes. Okay. Kuha kami ng Coke, guys. Actually, makakamura kayo kung mas marami kayo kasi ano, hindi may bulk na mga discounts. Yeah. Ito na yung bakery. So, kuha kami ng buns, yung dinner rolls. Ito yung dinner rolls na gusto ko kasi soft siya, ano? At saka masarap siya ano. Palaman. Yes. Okay. Punta na kami dun sa dairy. Bibili kami ng etlog. Etlog na. Ay, meron pala dito. Yung etlog dito. May ano din sila, mga naturals, all naturals. All naturals na section. Dito. Ayun, natural foods.
May mga itlog din sila dito. Oo. Tingnan natin. Medium lang ang meron sila. Sige, punta tayo dun sa ano. Medium lang eh, hindi large. Doon na tayo. Okay. Nandun din naman sa dulo. Okay. Uy, oh. Egos. Ayan, oh. Yan yung kinain natin sa ano. Ay, oo. May ano sila. No. Yeah, well, babalik naman tayo doon on Sunday. May seafood din sila, guys. Medyo mas mura dito sa... Di ba you wanted me to try it? No, not that one. Sa ano, sa BC yung seafood, pero medyo mahal pa rin. May pagkamahal pa rin. Ayan ang mga ano, crabs and clams. Ayan, sakat. Nag-iintay ng space for the eggs. Okay. That is the egg we like. Here it is, the egg that we like. And what else? Saan mo binili lang kwek-kwek na eggs? And then you'll timpla it. Oh, pwede. May, Didn't know how to timpla tok na yun eh. I timpla it. I made it already. Okay. Okay, that's bad. Okay, we bought this. This is actually pretty pricey. It's $5. $5. And our eggs, I think, are $7. But they are big and they are brown. And also they're free range eggs. Yeah. Well, not really, but they claim to be free range. Cleaning supply. Ayan. So ngayon, kuha na kami ng mee goreng dun sa Asian section. I think most of the provinces ngayon meron ng Asian section kasi marami ng Asian sa Canada. But yeah, dito naka-label siya and it's marked as red. Ayan siya, international ride and world foods. So we're looking for the noodles all right here. So, guys, lahat pala ng mga kailangan nyo sa pagluluto ng Filipino foods or Asian foods, meron na dito, kaya huwag kayong mag-alala. Don't think na pag punta nyo dito, hindi na kayo kakain ng Filipino foods. Yeah, tsaka Madali meron pa rin lang namang talaga. rice. Yeah. Mura lang din ang lahat. Kaya, huwag kayong mangamba. Huwag kayo. Hanap lang kami na mee goreng. Ayan, mee goreng. Ito na lang. Okay, I think that's it. Yeah. We'll pay for that. Ayan o, may Milo din sila. May Angel, Condensada, lahat. Pahirapan lang dito yung Nido and Bear Brand. Ay, hindi pa hirapan. Hindi pa allowed dito sa Canada. Yeah, hindi May mga allowed. nagsasell illegally pero pwede rin kayo pumunta na US. Mas mura dun. Yeah. Okay, so... Okay, so kung magbabayad kayo, meron kayong option to do self-service or pwede din kayong pumila para sa cashier talaga. Yeah. So kami, since maliit lang naman yung Ito lang bibili namin. magsi-self-service na lang. Yes. So, let's go. Ayan, in-scan ko na yung optimum points ko. May $10 kami. Pero hindi pa namin ginagamit. If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. Okay, so kakabayad lang namin. Bumili pala kami nun, no, for a pot. Ah, yeah, look. It's so cute. So cute. Ayun na. Lalagay namin dito, tapos
Tapos mamaya na namin ayusin yan sa kotse pagdating namin dun. So, itong lahat na to is how much? It's 67.35. 67.35. So, siguro kung hindi kami nag-buy ng mga extra, mga $50 lang yung grocery namin, which is pretty average. But, this is only for not really a long time. This is only for siguro mga couple of days. Dahil isang ulam lang ang in-include namin dito. Okay, pag nandito pala sa ano to? Treadmill? Escalator. Pag nandito, it doesn't move. Kahit walang lock yung wheels. Tingnan. See? Okay, papunta na kami sa car. Parang si Anna, Miles at ang future anak nila yan. Yeah. Yan, magiging happy na naman ang aming snails. Kasi may kill. So healthy. Kasi namatay yung isa naming snail, si Gary. Kaya ngayon, binibigyan na namin ng mga real foods yung snail namin para healthy sila. Actually, nauubos yung ano, no? Nauubos yung gusto nila yung cucumber and zucchini. Nauubos nila like wala talagang naiiwan. Kaya tatry namin yung kale. Okay, so since hindi na sila namimigay ng plastic bags, bibilin mo na ngayon. Ang ginagawa na namin is all of our grocery just stays in the cart. Tapos saka na namin ililipat sa bag. Kasi para mabilis na rin dun sa checkout process. Tapos na tayo and i-return na natin tong basket. Cart pala. Para mabalik sa atin tong dineposit natin na pera. Dalawa pala sizes ng cart dito. Ito yung mini, tapos ayun yung malakas. Ay, ayun. Malaki. So, ito, kung meron siyang parang ano dito, and then pagka-click nito, ay, baligtad pala. Yan, nag-pop yung ano. So, yeah. Kaya kami lagi may ganito ni Kim, or kahit $1 yung ito. Kasi di namin alam kung kailan kami maisipan mag-grocery, kaya may ganyan tayo.